susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tan opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, masantos sa mabig morning langulad balang sinansakay. Nasumpalan nyo nakarungel na saray makapaindakiran musika. Wadjala sa programan may paruntal na saray impormasyon balita yung nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan bansan Pilipinas. Kanadya Biektao. May paruntal mo na saray peteg tan matuan lik na ay balay. Siyempre, dyan aspeto teknikal, kalup kan tabi tayo, Engineer Nason Dakal. Kaya balit sa makteryo na amigo, RJ Jimenez, at your service, always. Samput yaagaw at bulan na Abril at 30. Bali-bali numero, Engineer Nixon. Nabuwas sa Mayo 1 la. Selebrasyon na Pistay Dayat. Ito kasi sa saray aktibidad yan nagawa na buwas. Pero jadasayan na agaw. Nagawa sukalutan at dalan. Parte ni nasaya selebrasyon na bangos sa festival at sa siyudad na Dagupan. Ani nayarin nakabatan tayo so saya preparasyon ya ginawa na sa city government at liderato na Mayor Belen Fernandez. Para da saya matintinunos siya pakagawa na sa kalutan at dalan. Arumira na impormasyon balita. Talagan na divide so sa miyembro na sa Committee on Justice. Samay tungtungan o dinesisyonan na nukasin na lukasan. So sa may box yung sumiti na sa BIR. Sara may kakarga ng income tax return ng Vice President Sara Duterte at sa impansamput. Impandangal na sa Committee on Justice. Sa impeachment complaint laban at kinan Vice President Sara Duterte. Malaya nang probable cause kanya natanat saklang la sa plenaryo na sa kongreso. So abitlan na complaint at atang tanagag. San desisyonan ditan sa kongreso. Ano kasi at unsigap demand sa Senado. San la nagawa so sa trial at atang tanagag. Dagawan na impampatuloy na committee hearing karuman na Committee on Justice na Congressman as chairman Gerbil Luestro at pambutuan so sa tay
panlukas na sa may box yan sumiti na sa BIR. Base mutla at karaw na Congresswoman na Laila de Lima. Walay jurisdiction da tatang tanagagik. Ay lukasan susatan ya box ya silyado. Pero wala ray kimontramat tatang tanagagik. So it's only shows ya talagang divided. At ano talaga na mumuyungan datan, majority, di nilukasan da kumo nanto Pero lantin na may sari-sariling pananaw. Ito pong mga miyembro ng Committee on Justice sa legalidad or whatsoever, tatang tanagagik. So pinagbutuan po yan. Kung tatalakayin pa o kaya lalong hahaba yung pagdinig dyan sa Committee on Justice. Yung iba ayaw nang buksan. So, nagkaroon ho ng butuhan at nanaig po yung desisyon na hindi na po yan bubuksan. Sa butong 6 ang pumabor. Buksan yung kahon at 38 yung hindi pumabor at walang nag-abstain, so hindi na ho binuksan. Tapos ay pinagdesisyonan na lang yan ay mananatiling silyado at kung makarating man yan sa trial ng pagdinig dun sa impeachment complaint sa Senado at makapasa sa Kongreso sa plenaryo, baka dun na lang So yun ho ang nangyari at nakakitaan po ng probable cause. Kanya-kanyang opinyon naman ng taong bayan. At yung nag-aanalisa sa mga nangyayari, talagang yung ibang kwento nga padaan-daan pa sa proseso pero saksakay sugagala. Yung pong ma-impeach ang Vice President. Yan. So sabi naman ng iba, may probable cause nga pakinggan natin. O tayo namang taong bayan, bahala na ho tayong maghimay-himay doon sa mga ebidensya at kung ano kaya talaga ang nangyari. Kung may pagnanakaw nga ba. Kasi pag usaping politika ito, siyempre yung mga galit, ito na, kay dating presidente sa pamamahala ng mga Duterte, ito na yung pagkakataon. Di ba? Kaya ang pakinggan po naman natin dito at tignan yung ebidensya. Kung matibay ang ebidensya, kahit na anong gawin mong pagsalag dyan, maipapaintindi sa taong bayan. By the way, humahabol na itong si Vice President, dating Vice President Leni Robredo, sa latest survey ng Okta, at lamang pa rin ng 2-digit itong si si Vice President, 12 pa atang lamang Pero sabi naman na nga ni Vice President Leni Robredo, hindi naman na siya tatakbo sa pagka-presidente. Pinal na yon sa ngayon. Yun ang kanyang sinabi. Pero pagkatitignan mo sa social media, panay na yung labas ng kanyang mga parang biography, information about her. Itong si Vice President noon, Mayor ngayon ng Naga City, Leni Robredo. Kaya ito'y kilos ng kanyang mga kasamaan. Baka sila yung nagpapalabas ng mga informative na yan about
information about Vice President and Vice President, now Mayor Leni Robredo, para may pabatid sa badlang people yung kanyang dinanas noon nung siya ay dalaga pa hanggang sa naging asawa ni the late DILG Secretary J.C. Robredo. Itong ko rin nalaman, Engineer Nixon, na siya pala ay hindi nakapasa nung una sa bar exam, at abogado pala yung kanyang ama. At dahil sa kagustuhan na ng kanyang ama na siyempre may sumunod sa kanyang yapak, nag-abogasiya din itong si Mayor Leni, pero sa kanyang unang try papanganak pa ata o buntis noon, hindi na concentrate yung pagre-review hanggang sa sumabak uli. Ayun, nakamit niya yung kanyang pagka-abogada. So, ganyan lang naman, isigway ko lang ng konti para sa mga nagtitake ng bar exam, man yan, board exam. Don't lose your hope, ika nga, try and try, basta may determinasyon. Po? Maaring may bumabagabag sa inyo ngayon, kaya hindi kayo nakapasa, then subukan ulit, di ba? Diba tulad nung kung maalala nyo yung nagtap sa pagka-doktor, maalala ninyo yon. Nakarang lang yan, itong buwan ng Abril. Diba? Kung maalala nyo yung istorya ni Sherwin ba yun? Sherwin, kung hindi ako nagkakamali. Diba na-hold yung yung pangalan nung nagtap, nung nirelease yung resulta ng eksaminasyon para sa pagka-doktor, walang top 1. So itong si Sherwin abay lang sa kanyang, dahil pangatlo na niya yun na parang take ng board exam sa pagka-doktor, pero nung tinignan niya yung result, wala siyang pangalan ulit. Parang nanlo mo na, pangatlo na dahil sa hindi rin na-concentrate dahil sa pamilya. Parang ganon yung kanyang istorya, pero nung nilabas na yung pangalan nung nagtap, dahil hinold muna dahil parang ang taas ng kanyang marka, ang taas ng agwat dun sa pumangalawa. So inimbestigahan muna, tinignan muna kung totoo, walang pagkakamali. Yun pala, siya yun. Kaya laking yung talagang yung in-interview nga siya, magkahalong di mo malaman, di ba? Yung kanyang reaksyon, pero nandun yung saya. Yung nakita mo na wala na naman yung pangalan mo, pero may iisa na bakante, yung top 1 nga, hindi na ilabas kung sino yon. Hindi na siya umasa, yun pala siya yun. Ganun yun. So try and try. Para sa mga hindi pumasa nung mga nakaraang eksaminasyon sa barman o sa board exam, huwag ho kayong mawalan ng pag-asa. Yun ho yung mga lang, pero pang pagbibigay ng encouragement dun sa mga nagtitake ng board exam at bar exam. Po? Sabi nga ni Vice President, then Vice President and now Mayor Naga City Mayor Leni Robredo, hindi daw siya tatakbo. Ang sabi naman natin dyan, Engineer Nixon, sa ngayon, tingnan natin, kasi baka mahikayat pa siya
ng kanyang mga kasama sa Liberal Party. Yan. Sa administrasyon naman, wala pa ata silang ginugroom dyan. Although may pangalan na lumilitaw, pero nationwide, wala pa naman siyang napatunayan. Bakos talagang nagpapakitang gila sa kanyang departamento. Siguro, yan yung plan B. Sa kampo naman ni Vice President Sara Duterte, umaasa sila at naninindigan pa rin na wala siyang ginawang kasalanan. Yan. So, tignan natin at alam naman natin sa ating batas sa Pilipinas, pagka na-impeach ka, hindi ka na pwedeng mag-hold ng anumang opisina o posisyon sa gobyerno. Yun. Kasado na ang preparasyon dito sa lungsod ng Dagupan sa magaganap na kalutan at dalan mamaya. At may nakita kong pinost ni Mayor Belen Fernandez patungkol sa pagganda. At mamaya baka may iparinig ko sa inyo. Okay. Sa ating pagbabalik, sa ating palatuntunang likna ay baloy. Magandang laban. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating taguyod ang disiplina, walang sakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at munlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang siyang tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook.
Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Jad Maluwat, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Pilar sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, at tuloy-tuloy ang programa na Likna ay Balay. Olop kanta ba ni amigo yung RJ Beremenes at your service always. Siyempre dyan at Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Karumanira na impormasyon na balita. Nabuwas at batantay natin na programa na PEM. May final dalamay meeting kita na da Binmaloy, walay nagawan bodol fight. Nani Canada Balay Minling gayon. Mantataryamot lara may kabiyangan nasaray pamilya, nasaray sumisigay, tatanso talaga na original. Ay ang lapuan na sa tay pistay dayat. Saray pamilya na saray sumisigay yung laratan niya mi salamat. Mampipiknik di na dasay gilig na dayat manamos. Tutan sugapuan tan nasatay selebrasyon na pistay dayat. Gadaneng nasaray manuulay. Gaday na rumanla nasaray nandurumaran activities. Koneksyon na dasayay selebrasyon na pistay dayat. Kana siyempre kapriparamutla ray kabyangan na saray provincial PDR Rimau, MDR Rimau. At yan na mangiter na saya untanlan na pakabat dasaray beach goers. Ay manalwar tan tayo ganda nalapod inisay kalakal ko tay dayat tinaon niya walay bisita so walan na lalaan to kanyan manalwar kayo sa mga bibisita nandyan naman yung abiso na wag o kaya yung warning na wag masyadong pumunta dun sa malalim at syempre lalo na pag nakainom wag maglangoy. Ito na yung na mga
paulit-ulit na warning sa ating mga beach goers. Yan. Okay. Good morning sa mga taga Malingas Public Market, yung mga nakikinig sa atin diyan. Talaga naman nakatutok palagi sa ating palatuntunan diyan. Yan ho, sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. Ay Councilor Elias Villanueva. Wow, kuwan mo pa, Engineer Nixon. At dyan po sa may Sampabian, Pangasinan. Yan sa aming bayang Lingayen. Good morning, happy fiesta, Barangay Manibok. Pero wala atang selebrasyon walang orkestra bawal may executive order ata dyan na walang selebrasyon ng piyesta sa aming bayan pero may libot, syempre may patron midtanay, libot good morning si Chairman Ramil Season Palisok. Pagka may piyesta dyan, bumubunot din dyan yan sa kanyang sariling bulsa para maganda yung selebrasyon ng piyesta namin dyan sa Barangay Manibok. Dito sa lungsod ng Dagupan, preparado na ang city government sa selebrasyon ng Bangus Festival Kalutan at Dalan. Actually talagang tinutukan in inspeksyon ni Mayor Belen Fernandez kasama ang mga concerned agencies like department like POSO para siguraduhin na magiging masaya at walang anumang problema na mangyayari dito sa Kalutan at Dalan dito sa lungsod ng Dagupan. At ito nga, may nakita kong ipinost ni Mayor Belen Fernandez at atin pong ibabahagi sa inyo para sa kalaman ng ating mga kababayan, lalo na mga bisita napupunta dito sa lungsod ng Dagupan para makiisa at makisaya sa mangyayaring kalutan at syudad na Dagupan, Kalutan at Dalan, parte na sa Bangus Festival. Kaya na ba, Engineer Nixon? Ito, pakita natin yung paghanda. Okay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kasama natin si POSO Chief Arnel Dicano. Nag-inspection po kami. And gusto ko lang malaman ninyo, ito yung mga preparation natin. Sa mga different booths, meron tayong Dagupan PNP, First Aid, meron tayong Command Center, Command Station, composed of PNP, City Health, Bureau of Fire, and Red Cross. Ganun din, mga restrooms natin, naka-ready po. Mga 12 na restroom. And yung Bangus Claiming Station po, we have about 11 Bangus Claiming Station para maging malapit po sa inyong tent. Hindi na kayo mahirapan. Kasi medyo mabigat yung freebies po natin. Dahil ang dami po natin freebies. Kaya suggestion namin, pag pipikapin nyo yung bangus nyo, sana more than 2 kayong pumunta, 2 o 3. Kasi medyo mabigat yung mga freebies natin. But anyway, kasama ko si POSO Chief Alvin. I-explain lang namin sa inyo kung sino man nasa different stages. So, okay. Ito yung stage 1 sa may CSI. Andun si Fumiya, Yukan Sky Garden, Four of Spades, Clarice, Esner, Ilias TV, Spanskola, Arthur Neri, and si Maki. Okay. So, ito yung sa may loob ng CSI. Okay. Stage 1. Stage 2, andyan naman si Jillian Ward, Miguel Tan Felix, Kylie Padilla,
David Licauco, Boboy Villar, Annalyn Barro, Cheska Costo, John Vic de Guzman, and Pipita Curtis. So makikita mo sa mga kalsada natin, makikita nyo sa Independencia Highway, yun, ito yung mga stations na different stations na magsiserve sa atin. Merong command station, police, Red Cross, and then of course may mga medical team. So yung ceremonial lighting natin, dito mag-i-start. Yan, doon sa harap ng River Grove. Doon mismo yung ceremonial lighting. And then stage 3, that is GML. GSM, sorry, stage 3 is GSM. Noel Palomo of Siacol with Repacol Band and Mikey Quintos. Yan. Ikaw, Poso Chief. Sa atin naman sa stage 4, nandiyan po si Al James po. Okay, Al James. Orange stage po. And then sa stage 5, sa Aztec stage, Pipili G. Saski, Flo G, Queen Manica Mani, Iskus Takli, and Sara Laksamana. Yan po ang ating stage 5 Aztec stage. In the stage 6, dito sa Mayotonda, sa Coca-Cola, Dawag at Imago. Kaya po itong mga artist natin mayor ay hindi basta-basta, talagang sikat na sikat po mga yan. Kaya sisigurado ang ating mga kabataan ay dadagsa po dito sa ating Paubos Festival. Itong entry point, paki-explain din. Itong entry point, one-way stream po tayo mayor. Dito lang po ang entry hanggang 4 p.m. po. Sa may Pantal. Dito po sa may likod po ng Eternal Garden. Dito po lang ang entry. Ang exit natin po ngayon sa may Lucaw 7-Eleven. Pagdating ng 4 p.m. at totally close na po tayo kasi po magse-set up ang panda sa gitna po ng doon sa may harap po ng likod po ng CSI. Yung grill na gagamitin Harap ng River Grove. Harap po ng River Grove. Yung grill na gagamitin po natin sa kalutan po na ceremony po. Yun. Pagdating ng 4 p.m., yung mga hindi pa nakapasok na may grill, pasensya po, talaga ho, magbubuhat na ho kayo ng layo-layo. Kaya dapat, alas 3 ay pupunta na ho kayo dito para mag-set up. Yun. Mas maganda, mas maaga ho ng konti para makaready pa yung setup nyo. Anyway, ang mga distribution ng bangus natin, bukas na tayo. Yes po. Okay, yan yung preparasyon ha. At ngayon ready na. Dahil mamaya na ho yan na magaganap. Yung bangus Kalutan na Festival Kalutan at Dalan dito sa lungsod ng Dagupan. Yan. So ang daming mga mapapanood nyo dyan. Hanggang stage 5 ata yan yung nilagay. Para ho sa ating mga kasyudad, mga bibisita dito sa lungsod ng Dagupan. Yan. Abangan po ninyo yung Kalutan at Dalan mamaya. Morning sa mga nakikinig yan ho sa Barangay Pantal. At dito ho sa may Barangay Mamalingling. Yan. Mga suking tagapakinig dyan ho sa may parte ng sana yun yung may gumagawa ng bukayo. Tamis, sarap. Makayaw, oh. At dyan po sa may Karanglaan at dyan sa Tubong. Good morning. Sa iba pang balita, mga reaksyon po ng ating mga kababayan. Teka, parang nalubat. Sabi dito, bangus festival originally started at the time of Mayor BSL. Tama naman. Oo, correct ka dyan na kaibigan. Nagumpisa naman yan na naisip yan ni Mayor Mayor BSL. Tama ka. Okay yan. Oo. Naalala ko noon. Pero siyempre yan na yung nakagawian. At kung sino man ang maupo dito sa lungsod ng Dagupan,
talagang ginagawa na po yan. Dahil nakasad na yan sa kasaysayan dito sa lungsod ng Dagupan. May ordinansa na ata patungkol dito sa selebrasyon ng Bangus Festival dito sa lungsod ng Dagupan. At ito nga, sa mga pagdaan ng panahon, talagang tuloy-tuloy yung mga activities at hindi ho nawawala yung kalutan sa dalan. Yan. Kalutan na Dalan Bangus Festival na ito'y ginagawa na rin, di ba? Sa iba't ibang bayan tuwing may fiesta celebration, nagkakaroon na rin ng kanilang sariling kalutan yan. Nauso na rin yung mga festival. Pero talagang nauna yung sa Dagupan, dami ng mga sumunod na nagkaroon ng festival. So, dyan sa amin, sa Lingayen, nagkaroon na rin ng bagoong festival. Dahil ito yung One Town, One Product. Para ma-showcase yung mga produkto na ipinagmamalaki ng isang bayan o syudad. So, dito nga sa Dagupan, bangus ang kilalang kilala. Nagpakilala rin sa lungsod ng Dagupan itong Bunuan Bangus. Kaya mayroon itong Bangus Festival. Yan. Yan nga sa Kalasyaw, di ba? May Puto Festival naman. Oy, good morning sa mga taga Dinalawan. Maraming gumagawa ng puto dyan sa Barangay Dinalawan. Good morning sa inyo ha. Eco Family dyan sa sa Barangay Lungos. Good morning. Di ba? Merong Binungoy Festival. Merong ano yun? Yung Ansakut Festival. Yun. Nagkaroon na ng iba't ibang festival yung mga iba't ibang munisipalidad. Ang isa sa sikat din itong Pandan Festival. Yan. Yan naman ho sa bayan ng Mapandan. Ano pa yung mga iba? Yung yung Tupig Festival. Dami. Kaya yun po naman pagbibigay ng kahalagahan ng mga produkto, tinatampok mga One Town, One Product. Ika nga. Ayan. Good morning sa mga nakikinig yan po sa bayan ng Lawak, Pangasinan. Yan. Yan sa Mapandan, si Mapalakapak. Nabulol-tuloy ako. Yan. Si Insan Romy Soriano, good morning. Bayaw, good morning. Gusto mong, alam mo na, yung programa sa Sabado at Linggo, pwede yun. Insan Romy. Yan. At yung ating kaibigan din dyan sa Labrador, si Roger. At dyan sa Bugalyon, Pangasinan, good morning. Baka sa susunod na araw kasi kahapon may nag-chat sa atin, nag-text, liknaan. Kung makatwiran nga ba yung pag-utang ng munisipyo dahil daw yun ang natututukan ng isang vlogger. Sabi naman sa akin, anong say nyo dyan, idol? Sabing ganon. Yung malaking halaga daw na pag-utang ng munisipyo para sa pagpapatayo ng new public market dyan ho sa bayan ng Bugalyon. Sabi ko, wala pa naman akong alam dyan. At syempre, bago mo talakayin,
Yung may sarili kang impormasyon, di ba? Kaya doon sa nag-chat kahapon, kaya ninyo kailangan may hawak din kaming dokumento patungkol po dyan. Ano ha? Kapulay malami oras sa dasaya na programa na likna ay balay. At talaranan dyan ipawil tayo sa programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Dyan aspeto teknikal, kalobakan tabay tayo, Engineer Nexon Dakal. Kaya balit sa Macterion amigo RJ Jimenez at your service always. Titilakak na masantos ang mabig oras at balang sinansakay Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap.